Hello Culinarians! I'm Chef Marlon and welcome to Lakbay Culinaria. For today's vlog, gagawa tayo ng chicken quesadilla, Tgifridays style. But before anything else, since patapos na ang year 2020, mamimigay tayo ng New Year cake sa makakapag-comment ng tamang sagot sa question na ito. Kaya guys, tapusin nyo ang aking video nang malaman ang tamang sagot. So, ano pang hinihintay natin? Mag-start na tayong magluto. So guys, sa paggawa ng quesadilla, gagawa muna tayo ng caramelized onion. Hiwain lamang ang white onion ng manipis. Sa pan, ilagay ang butter. And then mag-add lang tayo ng konting oil. Then let's add our onions. So yung ating fire, iset lang natin sa pinakamahina. So we don't want our onion na maprito or ma-burn agad. Kasi kailangan natin mapalabas yung natural na sweetness ng ating white onion. So pag nagka-caramelize tayo ng white onion, it will take about 20 to 15 minutes. Yes guys, medyo matagal siya. So guys, pag nakikita nyo na medyo may stain na ng caramelize na sa ilalim, mag-a-add na tayo ngayon ng water. Pero konti lang. Many minutes later. So ayan guys, medyo malapit-lapit na siya. So, ang gagawin nyo lang pagka medyo nag-burn na yung pan niya, mag-a-add lang kayo ng konting water para ma-deglaze lang yung mga sides niya, kung mapapansin nyo to. So ayan guys, ready na ang ating caramelized onion. Si-set aside lang natin siya at i-mise-en-place natin yung mga ibang ingredients pa ng ating chicken quesadilla. So next is i-fry naman natin ang ating bacon. So mag-add lang tayo ng konting oil. And then i-fry na natin yung ating bacon. So guys, for me, this is enough. So next is we have chicken breast. So binutterfly ko lang siya. And then kung may mallet kayo, i-pound nyo lang siya para medyo matenderize yung chicken natin. And then si-season lang ako ng salt and pepper. Then a pinch of black ground pepper. So guys, kung meron kayong paprika, much better mag-add din kayo ng paprika. Then after this, ipa-pan fry na natin siya. Oil, not too much guys. So make sure yung pan is hot enough para hindi magdikit yung ating chicken. So guys, at this time, luto na yung ating chicken. So, ikakat lang natin siya into cubes. Meanwhile. So, next guys, is tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ating pico de gallo. So, for the ration nito, we have here diced tomato
So approximately mga 10 to 12 tomatoes na dapat wala na yung kanyang seeds. Next is 1 red onion dice, and then 2 white onion dice. So guys, we have here our cilantro. So next, I have calamansi juice. Ito, mga 3 calamansi juice lang yung ilalagay natin. And then just a pinch of salt and a pinch of pepper. And then mix it. And that's it. Our pico de gallo. So guys, all in all, para hindi kayo malito sa ating recipe, narito na yung mga prepare nating ingredients para sa ating chicken quesadilla. Our pico de gallo, caramelized onion, our diced chicken, bacon bits, quick melt cheese, and our size 10 flour tortilla. So guys, i-assemble na natin yung ating chicken quesadilla. So ito yung ating quick melt cheese. So guys, yung recipe ng TGI is, I think they use Colby and Jack cheese since medyo pricey yung cheese na yon, ay quick melt na lang yung ginamit ko. Pero if gusto niyo sundin yung kanilang ingredients, gamitin niyo lang yung Colby and then yung Jack cheese. Then let's add our pico de gallo. Ang ganda ng kulay, 'di ba? Then let's add our diced chicken. So guys, wag niyo naman siyang masyadong punuin kasi mahirap siyang initin mamaya. Magsasabog lang siya pagka sobrang dami. Then let's add our bacon bits. So next is our caramelized onion. So finally, lalagyan siya natin ulit ng cheese. So quesadilla is all about cheese. So dapat masarap yung quesadilla, masarap yung cheese. And then fold na natin siya. Then press it. That's it. Ready na natin siyang lutuin. So shoutout time muna tayo mga ka-kulinarians. Shoutout sa aking mga bagong kaibigan dyan, ang Team Budol and Puyaters. So guys, ito na yung request nyo. Nandito lahat ng mga member ng Team Puyaters. So may isa sa inyo ang chance sa manalo ng fondant cake pag na-reach na natin ang 1K subscriber. And then shoutout din pala kay Tito Gray. Alam mo na yan. Maraming salamat sa iyo. And then kay Joy Acts to the World. So mga ka-bad trip, maraming salamat sa support. Meanwhile, so guys, sa isang pan, mag-a-add lang ako ng butter. Not too much. It's time para ilagay yung ating quesadilla. So ang gusto lang nating mangyari is ma-brown yung flour tortilla. So guys, this is what we want. Then mag-add tayo ng butter ulit para sa kabilang side.
So guys, wag niyo akong gagayahin ha. Mainit siya. So since luto naman yung ating mga ingredients na inilagay sa loob, ang gusto lang natin mangyari is magkaroon ng crunchiness yung ating chicken quesadilla, at the same time mag-melt yung cheese inside. So guys, it's done. It's plating time. So, ikat na natin ang ating chicken quesadilla. So, magad lang tayo ng yogurt. And then, if meron kayong tomato salsa, much better. So guys, this is it. Our chicken quesadilla Tgifridays style. So ito na mga culinarians ang ating clue para sa aking tanong. So ito yung aking mga ingredients na gagamitin para sa aking next vlog. Ano kaya ang aking lulutuin? So ang clue, itong aking lulutuin ay nag-originate sa bayan ng Pateros. Isa itong kakanin. So, guys, comment down below na. So, tips nga pala para sa mga inspiring chef o sa mga gustong magluto. So, kung kakain tayo sa isang restaurant, huwag muna natin siya basta-basta kainin. Tingnan muna natin kung ano yung mga ingredients na ginamit nila para kaya natin itong maluto sa ating mga bahay. So guys, sana marami kayong natutunan sa ating vlog for today. So guys, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong cooking videos. Paalam!